swamp na dito. Ang bago yung ano rito, yung mga flood control. Doon tayo sa may malilim. Mga swamp ito eh. Yan. Ang ganda ng palayan ngayon dito. Hanggang dito lang tayo nakarating kasi medyo mahirap na yung daan. May gano pala rito, Grand Carnival. Kita natin rito mga farmers. Ano nangyari sa truck ko? Simentado yung kalsada pero makitid lang. Dito natin hahanapin. Ito iba na yung shape ng ng Mount Arayat. Farm to Market Road. Dito, malapit na yung tubig rito. Okay, so ngayon ay may tinitignan tayong daan dito sa may sa may parting Arayat. Titignan natin kung saan palulusot yung isang bypass road na ginagawa rito, which is the Arayat to Santa Ana bypass road. Nakita natin somewhere here dun sa may dito sa may San Isidro, Saint Isidore the Palmer and Resort. Dun tayo papasok. Yun yung kukonekta ng dito sa bypass road na magdudugtong sa bayan ng Santa Ana at Arayat. So kung matatandaan ninyo, ilang beses na tayo nakapag-update dun sa may Santa Ana to Arayat bypass road na lagi natin pinupuntahan yung may Santa Ana side. Pero ngayon, first time natin pupuntahan yung dito naman sa may Arayat side. Hanapin natin ngayon yung kadugtong nung kalsadang ginagawa nila. Although hindi pa tapos, pero nakita natin sa maps na may daan na papunta dun sa may kung saan sila magmi-meet sa may Santa Ana area. Pero hindi pa tapos hanggang doon. Yung dito lang sa may area ng Arayat, yun yung pupuntahan natin dahil madalas nga tayong nakakapag-update doon lang sa may Santa Ana. Ngayon naman dito sa area ng Arayat. At ngayon ay nandito tayo sa may Magalang to Arayat Road. Ayan. So yung nakikita nyo, yun yung papunta ng downtown Arayat. So may nakita tayong kalsada after nung generic pharmacy yata yun. Pwede na tayong kumanan para hindi na tayo dumaan dun mismo sa highway, which is matraffic sa mga oras na ito. Considering na ngayon 12:39. At ngayon pala ay araw ng Biyernes, July 31, 2026. At ito yung bagong i-update natin ngayon. So tara, samahan niyo ko muli sa ating solo ride adventure dito sa Arayat. Let's go! Ayun, si ate. Nahulog yung niya. Yung sombrero niya. Ano nangyari sa truck ko? Sakto siyang palabas, tumirik. Ito pala yung Baleas Lagan. Maganda riyan. Pero hindi pa tayo nakapasok. One time papasyal tayo doon. Ang ganda ng palayan ngayon dito.
dahil tagulan na. The last time tayong dumaan dito, kulay brown dahil summer pa yun. So itong kalsadang ito, ito rin yung malimit na dinadaanan yung mga gustong pumunta ng probinsya ng Nueva Ecija. Pagdating dun sa junction, dun sa downtown, kakaliwa ka, papunta na ng Cabiao yun. And then kung kakanan ka, papunta ng San Fernando. Villa Jumeirah Resort. Oops. Yung mga bitak-bitak rito, binuhusan ng yung asfalto. Ayan, dahil yung kalsada rito marami na rin bitak-bitak eh. Kailangan na rin maayos. Ito naman yung shortcut papunta dun sa dun sa saan ba yan? Dun sa may bypass road ng Magalang to Arayat. So nandito na tayo sa may barangay Gatchawin, at yan yung Gatchawin Elementary School. Dami palang junk shop oh. Yan, dito na yata yung yung sementeryo. Yan ang bago yung rito, yung mga flood control. Ayan, ito yung mga ginawang slope protection dito sa creek dito. Arayat View Residences. Yun, ito na yung Memorial Park. Abattoir Slaughterhouse. Ilan pa ba yung gas natin? 1 bar na lang. Hanap tayo ng medyo murang gas dito. Yan, I think dito malapit na. Wala nang murang gas ngayon. 76 na yung gas nila. $150. Leaded.
Merlin. Yun palang tinuturo niya, yung ano rin, yung main road din. So yan, kanan na tayo rito. Hoping na hindi masyadong matraffic. So yung hahanapin naman natin, yung terminal ng bus. Yan. O dito yata eh. Hanapin natin yung terminal ng bus. Doon na malapit yung kantong pakanan. Yung may Saint Isidore Labrador. Dito meron ding ano rito, bagong gasolinaan. At ito yung mall sa may Arayat, City Mall Arayat. Katabi niya yung McDonald's. Tabi-tabi na yan eh. Walter Mart, Jollibee. Yan. So very progressive na rin yung bayan ng Arayat. Nauna pang magkaroon ng Walter Mart dito kaysa sa Angeles City. So speaking of Walter Mart, yung sa ano, may pangalan na nung huli tayong pumunta dun sa Walter Mart Construction sa Porac. Yun, marami rin nag-aabang dun. Dito na tayo sa may barangay San Nicolas. Ayan o, maganda na yung kalsada ngayon dito. Aspaltado na. Ito yung kalsadang matagal ginawa. Ewan ko, last year pa yan. Last year yata natapos. Pero matagal bago natapos. Nangyari dito, ba't matraffic? Dito sa mga papasok na kanto dyan, may ano yan, may shortcut papunta doon sa dike. And then kung gusto niyo pumunta ng Candaba, pwedeng doon kayo dumaan. Yung dike na yun, yung anong Arnedo Dike. Anong nangyari sa trailer? Ba't huminto? R1. Dito medyo mura oh. 71.30. Sayang, nakapagkarga na tayo. Yung kinargahan natin, ano pa yata yun eh, 76. Barangay San Nicolas. Malapit na yata rin yung chapel nila eh. Ito yung chapel. Ayan o, San Nicolas Chapel. I love San Nicolas. Bakit mabagal rito? Merong trike na mabagal dun sa harapan.
Apong Kulas. Hindi pa natin nakikita yung yung bus station. Doon na malapit yung yung likuan eh. Bali ito, kung didiretsuhin mo ito, mararating mo yung bayan ng Santa Ana. Sunod-sunod na yan, Santa Ana, Mexico. May gano pala rito, Grand Carnival. Rusi. Cubs Pool. Parang malapit na rito. Ayan, ito na yung bus terminal. Hanapin natin yan yung Saint Isidore. Wait lang. Check muna natin sa maps. Baka mamaya lumampas na naman tayo. Ano na ito Welcome Arch na pala ito Ayun, Welcome Arayat. Banda rito siya. Dito yata. Dito natin hahanapin yung kalsadang magdudugtong dito sa may bypass road ng Santa Ana. Yan, dito siya. Ang lapad ng kanal dito Yan parang dito Dito na kaya? Dito na yata. Yun, parang ito na. Ito na kaya? Check ulit natin sa map. Ito na nga. Dito na. Dito na papunta yung bypass road. Yun. First time na yung makakarating dito. Simentado yung kalsada pero makitid lang. Yan ano ito? Resort yata ito. Hindi. Yun. Ganito pala yung itsura rito. Yun, nakikita natin rito mga farmers. Yun meron silang tent.
Ano na pala rito, parang ano, swamp na dito. Yan, no. Dito lulusot yung may sa ano, sa Barangay San Agustin yata yun. Doon sa may park, merong mini park. Uy, yung daming ano, daming mga itik. At dito iba na yung shape ng ano, ng Mount Arayat. Uy, daming ibon. Parang nakikipaglaro yung mga ibon. Ayun, oh. Dami pala rito. Ayun, oh. Parang nag-ano na yung kalsada rito. Yung banda ron parang nag-submerge. Yan, hanggang dito lang pala. Ano ito? Farm to Market Road. Ayan, oh. Kaso saan kaya tayo pwede mag-drone dito? Mainit ito. Tignan nyo. Farm to Market Road. Pero dito lulusot yung nakita natin sa maps. Tingnan natin kung matigas ba rito. Doon tayo sa may malilim. Kaya hanggang doon. Medyo matigas naman yata eh. Importante yung malilim para makuha natin ang drone shot. Dito, malapit na yung tubig rito. Ayan, dito tayo sa may lilim. Oops. Naalala ko nung nasa ano tayo, Masantol. So pa may mga bakas naman ng motor. Napalaban na naman si Stark. Ayun. Ganito pala yung itsura rito. Likunan natin. Para mamaya hindi na tayo mahirapan. Oop. Dito tayo sa medyo matigas. Ayan. Oops. Tayo lang mag-isa. Ano? May mga nest ng ibon. Dito titingnan natin. Serial view.
Mag-isa tayo rito. Nandito tayo sa kawalan. Sa gitna ng mga swamp. I think hindi naman mga palaisdaan ito. Mga swamp ito eh. Ayan, oh. At nagpahinga muna tayo dito sa may sa ilalim ng puno ng kamatsili. At may nadaanan naman tayong mga tao ron. Yung mga nagtitent. Ewan ko kung anong ginagawa nila ron. Baka nagbibilad or something. At hanggang dito lang tayo nakarating kasi medyo mahirap na yung daan. Parang lupa na ano na although tuyo na pero yung sa ilalim niya basa pa rin. Hindi pwede si Stark na dalhin natin hanggang doon. Pero one time dalhin natin si Pongkan dito para makarating tayo hanggang doon sa dulo kasi doon sa drone shot nakita natin na ito pala yung binabaybay niya, itong kanal na to. Diretso yan hanggang doon, hanggang makarating doon sa ginagawang bypass road. So may nakita na tayong portion na doon na sementado. Pero parang putol pa rin. Yun yung magdudugtong doon sa may San Agustin, Santa Ana. Yung pinasukan natin nung mga nakaraang buwan na nag-vlog tayo doon. Yung continuation ng Santa Ana to Arayat Bypass Road. At ngayon ay nandito tayo sa may Arayat side. And then, kanina yung pinasukan natin, malapit na tayo dun sa Arco ng Arayat at saka Santa Ana. So, ito yung update ngayon dito sa ginagawang Arayat to Santa Ana Bypass Road. Dadaan pa siya rito. And then, pag diniretso dito yon, ewan ko lang kung dito didiretso kasi meron pa tayong nakitang kanto, banda ron eh. Kung didiretso yan, pwedeng kumanan papunta rito o diretso hanggang doon. Ibang barangay naman yung madadaanan doon. Pero yung dito, palabas na kami ng Mesodo. Yan. So I think that ends our vlog. And if you enjoy watching this video, please do like, share, and subscribe. And stay tuned to Puelandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So again, ride safe always, Kabalan. See you when I see you, and Puelandas is signing out.